Our topic is in the book of Song of Solomon chapter 8. Ito mga kapatid ang pinakahuling talata, tuling kuling kabanata ng Song of Solomon. And I would like to focus on chapter 8 verse 6 to 7. Maganda yung sa chapter 8 verse 6 to 7 kapatid eh. Ilagay mo akong pinakatatak sa iyong puso. Pinakatatak sa iyong bisig. Kaya ang iba ngayon, Sister Ali, nagpapatato. Napansin mo ang iba nagpapatato, di ba? Imagine mo, Sister Arlene, ilalagay ni Brother Steve sa kanyang braso, Arlene with love. Oh, di ba? Si Sister Eddie naman magpapatoto, Sopronyo until forever. O oh, Sopronyo forever. 'di ba? O si Pastor Jay naman, Ami forever. oh Kaya wala ka, kasi nakatato eh. 'Di ba? Nakakita na ba kayo ng ganyan mga kapatid, ang mga tao may tato? I think si Pacquiao may nakalagay, Jinky with love eh. So ito ang sinasabi niya mga kapatid. Ilagay mo akong pinaka sa iyong puso. Sapagkat ang pagsinta ay malakas na parang kamatayan Panibugho ay mabagsik na parang siyol Ang mga liab niyaon ay parang liab ng apoy I like that So firstly mga kapatid Dito sa verses 6 Ay sinasabi na nakikiusap Itong dalaga Na magkaroon sila ng kasunduan maging tatak sa iyong puso. Nagkaroon gusto nila, gusto niya magkaroon sila ng permanent commitment. Maganda yung ganon. Maganda sa tao yung kaya pag nagmahal kayo mga kapatid, hindi palipat-lipat. Mahirap yung palipat-lipat. Mahirap yung lagi nagsisimula. I mean ba? Kaya mahirap bago ka mahulog ang iyong pag-ibig. Mga kapatid, Bago nyo ihulog ang inyong damdamin, ang inyong puso sa pagmamahal, mga kapatid, siguro doon ninyong itong taong to ay kagaya nga nasabi sabi ni Sister, ni Sister Eddie kanina, ay eh, talagang ipinaglalaban. At pag ipinaglaban ka, kapatid, abay, kailangan ay eh, worth naman. Hindi pinaglaban tapos wala naman nga. Ay eh, di sayang. Pinaglaban mo sa wala. Ginawa mo lang totoo yung hinala ng iba. Sinabi ko na sa'yo eh iba? Itong babaeng to, Sister Arlene, she wanted to have a permanent commitment. At ganun tayo sa Diyos. I-apply natin ang biblical application nito, mga kapatid, ang biblical principle sa ating paglilingkod sa Diyos, sa ating Panginoon. Hindi palipat-lipat. Kasi mahirap yung palipat-lipat ng pananampalataya, palipat-lipat tayo ng church. Eh ano ba? Lilipat ka ng church, eh ano? Para saan? ayaw mo lang dito sa church na ito o ayaw mo lang dahil ganito ayaw mo si pastor, ayaw mo si member ayaw mo ng church para saan? eh hindi naman ang pinupuri mo ang Panginoon din kung talagang yun ang hangarin mo kapatid pero kung ang hangarin mo ay iba o may iba kang motibo then ibang usapan yon. pero kung ang talagang commitment mo ay makapaglingkod magmahal sa Diyos tama itong sinasabi ng babae Mag, maging pinakatatak sa iyong puso maging tatak mga kapatid ang ating commitment maging mataas ang ating dedication sa paglilingkod sa pag-ibig sa Diyos alang-alang sa Diyos alang-alang sa ating pagmamahal sa Panginoon itong babaeng tumang kapatid sa sobrang kanyang pagmamahal sa sobrang kanyang pag-ibig sa Diyos ay talagang gusto niya eh sigurado habang buhay kaya pag ikinakasal ka, Sister Cecil, pag ikakasal ka na kay Brother Jim, tatanungin ka ni Bishop, hmm. minamahal mo ba Jim itong si Cecilia Kuwanag? Habang buhay, kamatayan lamang ang magpapahiwalay. Oh. Kaya ganun, Sister Arlene, marahil yung naging pasimula nitong kanilang pag ibigan Matindi, mga kapatid. Hmm. Kanina na nakina Sister Arlene kami. Kumakain kami, nakain kami ni Sister Arlene. Ang sarap ng pagkain niya. Hmm. Yung pagmama... Kasi minsan pag nagmamahal lang kayo, di ba, Sister Edith, maraming, maraming labag, maraming ayaw. O, eh, ano ba? Eh, ganun talaga ang istorya, ah. ang kasaysayan ng pag-ibig. Maraming, sabi nga ng matatanda, ay... kahit daw yung mga sibat ay sasabanain. Parang kinakanta ni Sharon Cuneta si Stalin. Kahit ilang dagat ay aking, di ba? Sister Edith, kahit ilang bundok ay aahunin. Kasi nagmamahal kayo, ganun kakainit eh. Kaya ang sabi, ang sabi nito mga kapatid, sapagkat ang pagsinta ay malakas. Ang pag-ibig malakas mga kapatid. Na parang kamatayan. Ang panibugho ay mabagsik. Kasi pag napamahal ka, Sister Arlene, kahit anong paninira ng tao eh. Napamahal ka na eh. Oh, Sister Edith, ano? Nakita mo dyan? Kay Brother Sophie naman, ano nakita mo dyan? Wala nga akong nakita eh. Oh. Anong anong ano doon? Oh, 'di ba? Kaya ang pag-ibig ay sinasabing malakas na parang kamatayan. Powerful ang pag-ibig. Tatandaan mo nung pag umiibig ka na parang tinutulak ka, parang lahat kaya mong banggain eh. Wala kang iniisip na repercussions. Refer walang kang iniisip na consequences kasi gusto mo talaga nagmamahal ka eh. Amen ba mga kapatid? But, pag-aaral natin yan, ang pag-ibig din mga kapatid, lalo na sa mga kabataan at lalo na sa mga naghahanap ng bagong pag-ibig. Hmm. Ang pag-ibig mga kapatid ay mapusok at makapangyarihan. Kaya kailangan careful tayo mga kapatid. Baka kala mo totoong pag-ibig, magtana na tayo. You and me, tapos lagi mo kakantahin yung you and me against the world. That's what we are. Iba. Lagi mo kakantahin yung ano, ikaw lamang ang aking ibigin. Makapangyarihan siya, Sister eh. Edit. Diba? Tapos lagi pa may mga background ng mga kantang mga kundiman. Ay talagang ano, sa unang, ano, kaya masarap yung sa una eh. Doon mo malalaman yan kapag nakasampung taon na kayo. Amen ba? Nakakalabin lima. Tingnan ko lang kung kumakanta ka pa niyan. Amen ba? Isa palamang, lamang. Isa pa Di ba? Oh. Pero sa, pag nakakadalwampung taon na kayo, hindi mo na kinakanta yun eh. Amen ba? O, tumataw si Pastora Madeline eh. Eh, totoo yun eh. Kaya, ang pag-ibig daw, eh, kasi itong, mag, itong mags magsing, magsing na to si Stanley, we have to remember, itong sa Song of Solomon, talagang bago pa sila. Mainit na mainit. Sumpaan talaga to. Kaya nakakatakot yung sumpa, yung pagpapakasal. Dapat ang pagpapakasal talaga, mahaba-haba ang ligawan. Hindi yung nakita lang kayo, eh, kayo na. Magtana na tayo. Papano kung hindi kayo? Papaanong ano lang pala yan, nabigla kayo. Oh. Kaya tama ang sabi ng babaeng ito, sama tama sabi. Ang pagsinta ay malakas na parang kamatayan. Ang panibugo, ganun din ang jealousy. Hmm. Nakakatakot din yung selos. Kasi, yung babaeng to parang talagang yung daigdig nyo, umiikot na lang dito kay lalaki. Di ba? Kay Solomon, umiikot na lang. Isa dami ba naman? empre Hari, Solomon, pinakamatalinong lalaki, lahat maraming umahabol dyan. Kaya, mahirap. May mga selos na bagamat sasabihin natin maganda kasi ang Panginoon, seloso din siya eh. Pero maganda, maayos. At pangit din naman yung hindi ka nagsaselos. Na parang wala kang alam Meron din mga pagkakataon na ang pagsiselos o ang pagiging possessive, maaring appropriate in the marriage. Pero may mga mga may mga selos din mga kapatid ko na destructive. Talagang makakamatay, talagang makakasira. Yung na sinasabi ni Bisha, pag nagalit, giba ang langit. Amen ba mga kapatid? pagka nagalit, nagselos, hindi mo alam kung bakit parang malansa ang sinaing, ma, ma hilaw ang kanin, walang kakwenta-kwenta yung niluto, kasi nagseselos. Hmm. Ganon din mga kapatid sa ating pag-ibig sa Panginoon. Ang Panginoon minsan nagsiselo sa atin kapag anything na parang nararamdaman na ng Panginoon na may pumapalit na sa kanya sa puso natin, nagsiselos na ang Diyos dyan. Kaya sabi ko sa inyo, ang laking pagsiselos ng Panginoon nung nakinig si Adan na at si Eva kay, kay Ahas. Kasi sinabi na ng Panginoon, tapos sinabi ko na sa inyo, bakit ka naniwala dyan sa Ahas? Anong ginawa niyan para maniwala ka dyan? Hmm. Anong ginawa ng Ahas na yun sa inyo para mas pakinggan mo yung sinasabi niya? Sabi ng Panginoon, hindi. Huwag mo kakainin yan. Mm. E sabi po kasi ng ahas eh. Hindi, nasasaktan na ang Diyos. Nagsiselos ang Diyos, mga kapatid. Sinabi naman ng Panginoon yan eh, ay majilos God. Hindi niya itinago yan, mga kapatid. Hindi niya itinago ang kanyang ugali. Alam natin na siloso ang Diyos. Kaya, mga kapatid, ang sinasabi ko sa inyo, kung alam mong siloso on Diyos, huwag ka nang gagawa ng mga bagay na ikakagalit ng Panginoon. Para hindi kayo nag-aaway, huwag kang gumawa ng mga bagay na ikakagalit ng Panginoon. Ganon din sa mga mahal mo, brothers of. Alam mong inisi sister edit sa ganyan, ay di wag mo nang gawin. Para hindi na nag-aaway? kayo, nag eh, kayo mag-aaway. Ganon lang yun eh. Ganon din ang ating buhay sa Panginoon, mga kapatid. Huwag nating hahayaan na magkaroon ng mga bagay na ahad lang sa kanya. Laging siya ang number one. Your, your love to, to Christ, especially, kailangan magkaroon tayo ng ano eh. Kasi minsan, may mga kristyano na parang baliwala lang. Normal lang sa kanila ang paglilingkod sa Diyos. Hindi nila alam na ang Panginoon naghahanap ng tao na laging uuna sa Kanya. Hmm. Pag ang Panginoon lagi ang pinapurihan mo, pininuna mo, pinahalagahan mo, yung kahit wala si Israel, yung kahit hindi mo nakikita ang Panginoon, pero alam mo na you are putting God first place, o, oh, Oy, sa tides ko, unahin ko ang Panginoon. Ay, Bago ko pumunta sa mga hadahan sa mga walwalan, pupuntahan ko muna ang church kasi doon muna ako. Bago ako gumawa niyan, ito muna ang gagawin ko, uunahin ko muna ang Panginoon. You always put God first. Ganon din daw mga kapatid Sister Edith, ang pag-ibig ay parang apoy. Makapangyarihan. Malaking pakinabang ang apoy, maraming niluluto ang apoy ginagamit para makaluto. Ang apoy pwedeng gamitin sa kabutihan. At meron ding apoy, Sister Mercy, na kayang sumunog hanggang sa maging abo. So depende. Kaya iingatan mo ang love. Kaya may mga taong pumapatay sa pag-ibig dahil sa pag-ibig. May mga ganyan 'di ba? Nang dahil sa pag-ibig pumapatay. Mga kapatid, huwag kayong papatay ng dahil sa pag-ibig, dahil apoy talaga yan. Amen ba? Kung ang isang tao ayaw na sa'yo, wag mo nang ipagsiksikan. Yaan mo na siya para siya nagtampo sa bigas. May mga taong ayaw na, eh, papatayin ko yung, ka, yung karibal ko. Hey, eh, sinong nawala? Ikaw. Ayaw na sa'yo, eh. Huwag mo nang ipagsiksikan. ang Panginoon, ang Panginoon hindi siya mapilit. Hindi siya namimilit. Kung sino lang. Gusto nananampalataya ka sa akin? Kung sino lamang. John 3.16 Whosoever. Walang pilitan. He, he, he can do it. He's ready. God can change the world. Because He's God. Pero sabi ng Panginoon, Ngunit kung sino lamang manampalataya sa akin. Bakit hindi niya binabago yung mga Muslim? Bakit hindi niya binabago yung mga Hezbollah? Yung mga hamas na yan, wala. Because they have to have the choice. You have to have to, to make that decision to love Jesus Christ from the bottom of your heart. The very first command, you shall love the Lord God with all your heart, mind, soul, and body. You have to have that choice. Kaya yung pag-ibig na yung kapatid, yan ay ma mahiwaga. Kaya yung makaluto, makagawa ng maganda, at kaya rin niyang pumuksa. Pupili ka. Kaya ang sabi Sister Mercy, its flames are the flames of fire. A most vehement flame. Kayang sumunog niyan. Kaya ang pag-ibig talagang mahiwaga At Kayang, kayang gumawa ng isang bagay na hindi kayang maunawaan ng iba. Amen ba mga kapatid? Kaya pag umibig kayo, siguraduhin yung iniibig nyo ay tama. Kasi ibig ka ng ibig, sa'yo naman ay ayaw naman sa iyo. Kailangan yung pagda pagbibigyan mo ng pag-ibig mo, tama. May, may willing na mag magkaroon ng reciprocal arrangement. Amen ba? Kaya ang Panginoon laging lagi may reciprocity. If you love me, I will love you. Pero, kung makikinig ka sa akin, sabi ng Panginoon, if you obey and hearken the voice of the Lord your God, ito ang mangyayari sa iyo. Kaya ang pag-ibig mga kapatid ay mahiwaga. If a man would give love, if a man would, would give for love all the wealth of his house, it would be utterly despised. May mga kanta at Sister Arlene na money can't buy me love. Can't buy me love. Parang nanikuna yung sana eh. Parang, ano ba, yun? Beatles ba yung Beatles, ano? Pero hindi rin eh. hindi rin eh. Minsan, pero hindi pala, hindi sa absolute. Alam mo kung bakit siya edit? Para sa akin na hindi ako agree doon sa kanta ng Beatles. Alam mo kung bakit, Stalin? Money can't buy me love. Eh ano? Kung walang pera si Brother Sophie, oh, hindi na kayo makabayad ng bahay. Ha? Hindi na kayo makabayad ng kuryente. Hindi na kayo makabili ng pagkain. Hindi kayo makalabas. Ano pa? Mahalaga ang pag-mahalaga ang pera. Nakakatulong. Mm. 'Di ba? Paano kayo magde-date? Paano kayo manonood ng sine? Alam mo dala niyo Bible. Dala mo na lang prayer and fasting. Umuwi tayo sa sine, fasting tayo, ha. Mm. 'Di ba? Money can buy love in some aspect. Paano pag birthday na ni Sister Edith, wala ka man lang pambigay ni isang kandila. 'Di ba? Maganda rin 'yung mayroong pera. 'Wag 'yung 'wag nyong alisin 'yan mga kapatid. May mga tao kami mga Kristiyano kasi ayaw ng pera. Eh bakit? ay eh, magpunta ka na sa langit, mauna ka na. Hindi mo pala kailangan ng pera eh. May mga taong gano'n hindi lang naman pera. Oo oh, nga, hindi lang pera tama. Pero mahalaga rin, pwede namang may pera at nasa nasa Panginoon ka eh. Hindi naman kailangan nasa Panginoon ka tapos hirap na hirap ka. Ang hahanapin mo, yung may mga pera. Sino kaya sa kapatid natin na maraming datong? Ah. panaginipan ko, nagsisimula sa letter, letter M. Mercy. Oh. Madeline. Margaret. Yung mga M. Oh. Amen ba? Kaya, wag nyo, may mga kristyanong ganun, ayaw nila sa pera, pero sila naman yung mahiling mangutang. O, oh, mga kapatid, tandaan nyo, nasa lupa pa tayo. Ha? Nasa lupa ka, Sister Edith, kailangan mo ng pera. Huwag mo sabihin, money, money, money can't buy me love. It can. Pumunta ka sa magagandang restaurant, bawat subo mo, mahal na mahal mo sa Brother Sopronyo. Hello? Pag kumakain ka sa Harrods, yung bawat subo mo, 100 pounds. Hmm, paano di ka mapapamahal dyan? Oh, anong gusto mo regalo sa'yo? Primark ukay-ukay. Oh, mas nakakahumal yung kapatid. Yung ang rig, yung ang regalo, kamuram-mura yung tagba, nasa pound galing sa Poundland. Kaya money can buy love. Naniniwala ako doon. Hindi ako naniniwala na dapat ay wala tayong pera. Huwag niyong kagalitan ng pera, kapatid. Hmm. Basta ako, mas gusto ko na pag may gustong aking mga mahal sa buhay, ay, gagawin ko talaga, mag-iipon ako. Bibiling ko talaga yon. Kasi yan, magpapasaya sa kanya eh. Ewan ko sa inyo ha, kayo ba, masaya ba kayo? Pasko, wala man regalo. Money can buy me love. Hindi lang naman pwede, lang naman pera eh. Hmm. Sabi mo lang yon. Hindi ka totohanan niyan, kapatid. Magdiretsahan nga tayo mga kapatid. Eh, diba? ka nandito sa UK kung di mo pala kailangan ng pera? Sana doon ka lang sa probinsya yun, magtanim ka ng kamote. Hindi naman pala mahalaga sa'yo ang pera. Eh, sige, sopron Dito na Doon sa Nueva Ecija na lang kita. oh, hindi naman mahalaga ang pera eh. O, oh, magsaka kayo. Sige. Basta kami, nandito kami sa London. Bawat kembot namin may 15 pounds. O, oh. Diba? O, oh, Steve, balik na. Uwi ka tayo ng Pilipinas hindi lo forward mo yung pag-uwi ng Pilipinas. Iniisip mo sa tayo pupunta, Burakay tayo. oh, habang tumitingin ka sa bumababang araw, habang lumulubog yung araw, nakajus kayo, meron kang waiter na nagsiserve sa'yo, paano hindi ka pa mapapamahal niyan ang sarap ng buhay? Anong money can't buy me love? Hindi ka niya mga kapatid. Maling ideya yan. Ang sarap ng may pera na naglilingkod sa Diyos. Mahirap din yung naglilingkod nasa Panginoon ka tapos wala kang pera, hindi ka makapag-offering, hindi ka makapag-tights. Ang daladala mo laging Sharonian. Eh ngayon wala nang Sharonian, pinagbawal na. Hindi na pwede ang plastic. Ha? Mga kapatid, wala na Sharonian. <laughs> Nababawasan na ang Sharonian, mga kapatid. Oh, paano na? Oh, di ba? Kaya, wag yung paniniwalaan yung money can't buy me love. It can. Hindi sa lahat ng oras, pero malaking party. Malaking, malaking bagay. Paano ka makakapag-holiday? E, Paano madadala si Brother tip sa Pilipinas? ni isang singkong duling, wala ka. Pulo, puro na, lang kayo prayer. Eh, wala namang bumabagsak na pera sa langit. Eh, man ba, mga kapatid? Hmm. Alam mo, napapansin ko, Pastor Jay, yung mga nagsasabi na money is not everything. Tingnan mo ang nagsasabi niya palagi. Ang, ang, mga nagsasabi niya palagi, sina Jeff Boss, Bezos, sina Elon Musk, money is not everything. Eh, mayayaman na sila eh. Money is not everything to them. Pero tayo mga kapatid na nagtatrabaho, money is everything. Kung naging kasing yamang kanin ni Lucio Tan, yan, money is not everything money is not everything. Kasi sa kanila, pwede nilang sabihin yun eh. Kasi mayaman na sila. Isang pindot lang nila, isang sipo lang nila, isang tawag nila, lahat nasa kanila. Pero tayo kapatid, na hand to mouth existence tayo, kaya nga nauso yung kanta, si Stan na isang kahig, isang tuka, natandaan mo yung kanta niya. Kasi pag hindi ka kumahig, hindi ka tutuka. Tapos sasabihin mo, money can't buy me happiness. Pumunta ka ng Pilipinas. Hmm. tingnan ko lang, mga tao lahat doon, depressed. Bakit? Ang mahal na nabilihin. Ang tasa ng kuryente. Hindi na makapag-aircon. It can. Malaking bagay. At mabangong-mabango ka, Sister Juliet, pag marami kang datong, mabangong-mabango. Para kang bagong Pinipig para kang mabangong-mabangong pinipig pag marami kang pera. Talagang mabango ang pera. Pero pag wala kang pera, kahit, kahit bagong ligo ka kapatid, kahit nag ka pa ng palmolive at sun silk, wala kang amoy sa kanila kasi wala kang pambigay. Hmm. Yun daw, ka, yun daw pag-ibig mga kapatid ay parang kamatayan. It is persistent at laging gustong umabot. Kaya mga kapatid, sinasabi rito na ang pag-ibig ay kailangang dinidilig. Kailangang pinapahalagahan. Kailangan inaalagaan. Hindi pwedeng basta-bastahin mo yan. Hindi porke asawa mo na yan o partner mo na ng maraming taon, eh, ibinabasahan e mo na. No you always find ways, mga kapatid, to re-energize, to rejuvenate, to restore, to nourish relationship. Hmm. Kaya nga, Sister Arlene, Pastor, nasa na yung visa ko? Hindi pa ako makabook ng ticket. Tumataas na ang ticket. Hmm. Di ba? Kasi gusto mong, ma, Kung gusto mong gusto mong magkaroon ng something different. Ganon daw ang pag-ibig mga kapatid. Kailangan siya ay dinidilig, pinaalagaan, pinapahalagahan. Ang pag-ibig din daw ay parang malaking apoy na hindi mo kayang pigilan. O, kita mo. Marami nang pumipigil kay Brother Sof, kay Sister Edith. Ano ba yan? Wala namang kayong nakikita sa isa't isa. Ano ba ang nakita ninyo dyan? Mirereto ako sa'yo. Pero parang isang malakas na apoy. Na kahit lagyan mo ng fire extinguisher, walang sinabi ang fire extinguisher. Malakas, rumaragasa, makapangyarihan. Ang apoy ng pag-ibig. Kaya, uulitin ko, mag-ingat, mga kapatid. One must take care how, where, and with whom the spark of love is ignited. Kaya mag-iingat. Kaya mapapansin mo, ba't itong taong ito, kaganda-ganda, katali-talino, ang bobo sa pag-ibig. Mapapansin mo yun. Yung mga taong matatalino academically, matatalino sa school, ang bobo -bo sa pag-ibig, ang tatanga. Katali-talino, magna-umlaude. Sumakumlaude. Pero honor, naku, nung puumibig talagang kahindik hindi kang inabot. Bakit? Anyari. Oh. Pero yung mga bopis sa school, laging palakol sa school, nako pag pumili yan, kala mo, super pili. Bakit? Oh. Buti nakakuha kanya niyan. Eh, siyempre, mapili ako, no? Hello? Oh. Diba? Wow, sino yun? Kung sino pa yung mga matatalino sa klase? Yun ang nila. Pasi, tingnan mo yon mga kapatid. Hindi lagi. Pero yung mga walang ano, walang pinag aralan lagi nangungapi, nangungapi lang, cheating lang, pakating-kating classes. Naku, nung nakapag-asawa. Ang gaganda, ang gagwapo ng mga nag-asawa. Ang gagaling pumili. Hmm. Di ba? Nag-ingat. Nung klase, hindi ako maingat, pero eh hey hello. Ang ibig na to, lifetime partner. Kailangan pumili ako ng maayos. O, oh, edi eh maayos na ako ha. Ah. Kaya ang sabi rito mga kapatid, mag-iingat. Kung kanino mo pa pagniningasin yung apoy na yan. Baka magkamali ka. Hmm. Love cannot be bought or sold. So sabi rito mga kapatid, it is not a piece of merchandise. Hindi mo raw sa pwedeng mabili. Again, bagamat in some aspect, yes, pero not absolute. Love must be appreciated for its great value and not be taken for granted. So talagang ganun. Pag, nag, pagminamahal minamahal ka, pahalagahan mo yung mga nagmamahal sa'yo. May mga kristyano kasi, eh kasi mahalin daw yung mga kaaway. Oo, oh, oh, mahalin yung kaaway, pero lalo mong mahalin kapatid, yung mga tao nagmamahal sa'yo at wag mong under underin Wag mong lapas-lapas tanganin yung magulang mo nagmamahal sa'yo. Wag mong... Sigawan ng sigawan. Hindi porket mahal ka niyan, eh, kaya mo nang i-under-under, -under, kaya mo nang suwag-suwagin. Now, that's for that one, mga kapatid. That's my take home there. Ano pa ang pwede natin pag-aralan dito, Pastor j Talagang ano to mga kapatid eh. Talagang ipinaglaban nila ang pag-ibig nila. Very good. Amen. Pastor Jay, siguro ang gando na lang ako. Um, at least marami tayo natutunan dito sa ating topic ngayon na talagang pahalagahan natin. gano'n din ang pag-ibig natin sa Diyos. Ingatan natin yan kasi alam nyo mga kapatid, parang ano yan eh parang normal na pag-ibig. Pag may minamahal ka na, may susulot. Dito ka na sa church namin. Mas masasarap ang luto dito. Dito ka na sa church namin, maraming lalaki. May mga church na ganun. Sister Edith, may church na, oh, dyan sa Maranata, walang lalaki. Eh, ano bang ipinunta mo dito sa church namin? Lalaki. Hindi naman to dating website, eh, Lord. Eh, Sister Edith, eh, nakakatawa pero mind you may mga may meron kami narinig na ganon member na nawala sa church namin yon alam mo kasi sabi wala kasing lalaki sa church na yan at kung may lalaki man lahat may mga partner na sila wala na akong wala nang wala nang para sa akin so talagang ang purpose niya hindi para maglingkod sa Panginoon kundi maghanap ng lalaki eh kung ang sinabi ba naman niya Panginoon magpadala ka po ng lalaki dito sa church na magmamahal sa akin kasi baka nagpadala pa ng lalaki hindi naman para sa iyo. Hmm. At alam mo nakakalungkot din mga kapatid dito naman ay atay tayo lang pero alam natin 'yon sa mga kapatid natin. Hindi naging maganda ang kanyang nagkaroon siya ng lalaki sa ibang church pero kahindik hindi ang nangyari sa kanya. Kaya hindi mo pwedeng alam mo sabi nga kapatid. Magalit na sa iyong ama, magalit na sa iyong anak, wag lang ang banal na espiritu. mag-iingat tayo kasi ma si Rose on Eh. Mm, ingatan mo yung pag-ibig na 'yan. Lalo na may patutuo ka. May may patutuo ka na nartikman mo na ang pag-ibig ng Panginoon. Natikman mo na eh. Nalasahan mo na ang pag-ibig ng Diyos. Tapos aalis ka pa. Maghahanap ka pa ng iba. Bakit? Mahirap yun. Kaya kanina meron akong isang cliente style na hindi ko nasasabihin yung kaso pero bakit? Ba't ka naghanap ng iba? Hmm. Kasi po ano eh. Kasi po ganito eh. Okay, ba? Hmm. Mahirap kapatid. Ang pag-ibig talaga talagang hindi sa perfect. Yung partner mo hindi perfect. Yung church natin hindi perfect yung pastor natin hindi perfect, yung ating ways of doctrines maaaring hindi perfect. Ay, doon po ako sa church na yun kasi perfect po doon eh. Nawala na ang perfection ng church na yun. Alam mo kapatid, nandoon ka na. Di ba, Edith? Kasi yung perfect, perfect sana sa dati eh. Eh, pumunta na sa doon. Di, wala na, yun. wala na yung perfection. Nalagyan na, nabantuan na eh. Oo. Oh. Wala naman ganun eh. Di ba? Arlene. Yung lipat ng lipat, nako, kasi yung pong partner ko, matanda na po eh. Kalbo na, malaki ng tiyan. Tapos, wala nang balahibo sa dibdib. Kapatid. Di ba, Edith? Di ba, hindi naman, eh, hindi naman yun ang pinag-uusapan. Di ba, kasi may mga naroon tayo sa ano eh. Oh. Kailangan, kayong dalawa, nag, talagang pinapalakas nyo, inaalagaan nyo ang pag-ibig. Huwag kang makakasakit ng salita. Huwag kang makakasobra ng salita. Sa asawa mo, sa partner mo. Kahit partner mo yan, alagaan mo yan. Igalang mo yan. Pagkatiwalaan mo yan. Ganon din ang Diyos. Ganon din ang, ang paglilingkod natin. Aalagaan mo yung tawag ng Panginoon sa'yo. Aalagaan mo yung tungkulin mo sa Panginoon. Kasi pinagkatiwala sa'yo ng Panginoon yan. Hindi porke matagal mo nang ginagawa yan, Parang babasta-bastahin mo na dahil lagi mo na naman ginagawa. Wala naman nakakapansin eh. Pero what about your way of doing it? Are you doing it for the glory of God? Or are you just doing it because you have to do it? Whatever you do, do it for the glory of God. At kapag ang ginagawa mo kapatid ay para sa kaligayahan ng iyong iniibig na ang Panginoong Jesus, yung gagawin mo talaga, Panginoong gagawin ko to eh. Kaya gusto ko itong sabi ni Starlinda kahapon, nagdi-dinner kami sa Royal Garden. Ay, hindi. Talagang lagi akong nasa ano. Lagi akong star of, star of all season. Tinala ko pa si Nora Honor. Kasi si Sister Edlinda, lagi daw siyang star of all season. Lagi siyang nangunguna. Lagi siyang best of the best. Kasi kahit anong tingin sa kanya, kahit anong panahon, anong oras na nasa trabaho siya, wala siyang idle moment. Kasi alam niya, ginagawa niya ang kanyang paglilingkod dahil sa Panginoon. With or without my supervisor behind me, with or without the CCTV, I will do it because I am doing it for God. Ganon din sa inyong minamahal. Ano man na nagpaalam mo, al -ala, kung alam mo yung magpapasaya sa kanya, gawin mo yun. Bilhin mo yun. Hmm. Ipakita mo yun. Kasi inapapasaya sa kanya eh. Amen mga kapatid, aalagaan ninyo ang pag-ibig nyo sa Diyos. Aalagaan nyo ang inyong paglilingkod sa church. Kasi sa ating paglilingkod sa church natin, laging may susulot. Kaya kami, Sister Edith, hindi kami nanunulot ng ibang church. Wala ka dyan makikita na sinulot namin sa ibang church. May mga church na, may mga pastor kasi na gusto masaya na nangunguhan ng ibang church. Kami ayaw namin yan. Mali ba na lumipat ka na talagang may dahilan ka kung bakit ka lumipat? Pero yung sasabihin namin sa ibang church, oh, dito ka na lang. Mas maraming adobo dito. Pwede kang mag-share on. Paminsan-minsan nga lang ngayon kasi pinagbawal na recently. <laughs> Ayun mga kapatid. God bless you. Pastor J, back to you. <laughs> okay, maraming maraming salamat. Um...